everyone! Welcome to my channel! So, let's talk about sewing machine and their parts and functions, especially kung saan pagkaon ang thread. Ano siya sewing machine? The head of the sewing machine. The sewing machine operated sometimes or mostly by electricity and manual labor. It is used to supply electricity to the machine, normally power stage located in the right side. So this the power switch. The main function of the power switch is to turn on and turn off to give light to the user when turned on. So this is off and this is on. So 3 direction. So from spool, bend. So here, mani siya direction sa thread. Here, going here. Then from the tension, this way. After that, then going to the middle. So, inganaon siya pagtaod ang thread. Mao na siya. Then proceed to tension. Then to the lefter. And also lefter to guide it and proceed to the another guide. Then to the needle. Man siya itawag og tension regulator. So it is used to control tightness or looseness of the upper thread to avoid puckering problem. So pwede na siya pahuktan just in case kumbaga ang kahiyon, so pahugtan siya. Then kung nibi siya paluagan. So need sakto ang iyang tightness or iyang luagon. Next is the bobbin. The bobbin is a small spindle that is wound with thread. So as you can see, na siya thread sa sulod. So the bobbin supply the bottom thread during the stitch formation. So mani siya ibutang sa bobbin case. The third is the bobbin case. So, mao na siya i-hold sa bobbin. So, it should be like this. So, as you can see, mao na siya i-hook. So, here, mao na siya i-hook. So, mao na siya i-produce of previously produced needle lock and moves over the bobbin case as a result of kung baga gani ang inyong tahion, ang inyong buhaton, inyo rin siyang paluagan kani nga screw. Kung nipis siya, inyo rin yung pahuktan kani nga screw. Ano siya ang rectangular shape
slide plate. So, siya tawag slide plate. Nga nahimutang sa side of preserve food helps to removal. So, anhin diri ipaagi ang bobbin case. Sa bilang na yan, 35 po ang mula sa Metro Manila, 66 ang galing sa Central Visayas, habang yun po 142 ay mula sa iba't ibang panig ng bansa. Tumaas naman ang 270 ang mga gumaling, kaya 165 na ang lahat ng mga naka-recover sa virus. Siya ang nadagdag sa mga nasawi, kaya 1,036 na po ang lahat ng mga namatay. Ano siya ay balance wheel. Thank you for watching.